iso nga di kay iti sumarunong nga ba nagtakmo masagrat tayo di kay personal development nga kas trabahador ti ako. We need to have na mga tatay di kay teachable heart, teachable spirit. Hindi ububin tayo pa. So, when you study science, the human growth and development, at the life cycle in the tao. Mag-problema yan ang balin na obey. Santo ang balin na adult kanya. Santo ang balin na kanya senior adult. Excuse me. That's the problema ng senior adult siguro. They have the teaching. They have the problem of teachability. Nagrigat na isuturo. Nagrigat na isuturo. Nung kunatayo at ang amin ni Ante, 94 years old, mamawaon, Ante, kakaginaw, siya ko nita, ikakaw na kakaginaw. So, senior adults, dahil iso may magbaga, kaano namin na ito kas booklet nyo din yung personality development. You could meet these members in your own congregations. Nga din yung makamit kayo, din kami in all ages, kasi din yung senior adults. Dudad duma, narigat ng isursuro. That's sabi ko man din kakatsat, maawatan tayo. Tata, iso nga nasagit ko na dyan. Nung kayat tayo nga ang balin tayo na nakatayo si Apo, lakas pastor, maaramid tayo di jay. Usto, nga mission tayo. Narigat man kami nga sobra. Taamin nga banag magkabasta. No, sobra ka, madimad. No, purpura, madimad. Iso nga, papastores nga kakabsat ko, open your heart and open your mind for learning. Dubyan man na siguro na destino ka na kayo sa Gabriel, duma-duma nga kongregasyon. Araminin nyo dahil nga daga. No, I've said, di mo destino yung agricultural land for your personality development. Di dahil nga pagmulaan nyo. Kat isuro yung daging kongregasyon nyo nga agserbi na pagmulaan nyo kinayta nga binigay. Allow your congregation to be your learning field. Tatakay, hindi namin personality development kakagsat. May sa takno masagrap kayo dahil dyan niya. Kaan tayo nga ibagang kastuyak lang